na maka-upload ng video. Ngayon, nung nang ibang bansa ako, pumunta ako ng Singapore, mas na-realize ko na okay din yung phone na makakabayad ka ng gamit lang yung QR code o kaya parang andito na sa phone mo yung parang tawag doon, basahin ko na lang contactless payment method where a mobile wallet or an enabled credit or debit card wirelessly communicates with a payment terminal. For example, dito meron tayong tinatawag na point of sale or kahit sa mga ibang tindahan or mga big na market, supermarkets or tindahan, store, shops. Meron silang point of sale na machine na pwede mo dun insert your card or itap yung card mo, yung physical na card, hard copy. Tapos, dun na, mapaprocess na yung payment mo. Ngayon, dito sa cellphone, pwede na rin siya. Yung tinatawag na NFC. Kaso nga ito, hindi niya nasusuportahan yung NFC. Kaya bumili po tayo ng itong ginagamit natin ngayon, yung A16 na, na Samsung. So, na-try ko na siya through Tabi. Yung Tabi po, dinownload ko siya, yung application na yun, in which, ang kagandahan kay Tabi, yung payment mo na, for example, 100 dirhams, for this month of March, mababayaran mo lang, or pwede mo bayaran ng una yung 1/4 nun. For example, 25 dirhams, bayaran mo siya ngayong araw. Tapos, the next month, yung cycle niya, bayaran mo yung another 25. So, the next 2 months after that, ng first and second payments, 50 na lang yung babayaran mo. So, pwede mo din siyang i-advance payment. Basta may laman po yung debit or credit card, whichever na connected doon sa Tabi app mo. Ayan. So, opportunity siya for you na mabili yung gusto mong bagay. Sa akin, usually, mga needs lang din naman. Tapos, itatabi ko na lang siya. Kung wala pa talagang enough budget or binabudget natin ng mas maayos yung ibang finances. In a way, para siyang utang. Pero, ang kagandahan sa kanya, kung consistent ka naman magbayad, syempre, mabibigyan ka ng mas marami opportunities to buy and to get discounts, mga promos, sa mga needs mo, 'di ba? Kasi may pilian naman dun eh. Ikaw na lang magko-control or ako na lang magko-control kung ano yung mga ipo-purchase ko. So, yun nga. Itong phone na tong gamit natin na A16 pang live stream, nagagamitan na siya ng Near Field Communication or yung NFC. Yan pa. So, aside from that, kaya nito na ng 5G. Yan. Kasi itong phone na to, 4G lang siya. Ang pagkakatanda ko. 4G lang ang kaya niya, si Vivo. Yan. Tapos, may mga magaganda din ditong features na wala si A16 na Samsung. Halimbawa, yung pag-screen record, mabilis dito mag-screen record, mabilis din dito mag-screenshot. Dito matagal-tagal. May lag siya. May lag to mag-screenshot. Hindi ko alam kung bakit. Or baka ako lang yung lag. So, that's all po muna. Marami actually akong pwedeng mai-discuss regarding sa differences ni Vivo old phone ko po, tsaka ni A16. Which is not a very expensive one sa iba siguro. Pero, ang kagandahan is nagagamit ko siya base sa need na kailangan ko. Yung need na yon ay yung NFC. NFC is wireless. Contactless payment. Yan nga. Para mas maintindihan ng iba, NFC is Near Field Communication. Near Field Communication. Set of short-range wireless technologies typically requiring a distance of 4 cm or less. 4 centimeters or less to initiate the connection. Yun po. Ayan. Minsan kasi, syempre, yung card natin, hindi natin ma-access agad. Or, walang laman. Walang laman! O, gagamit ka ng credit card. Meron tayong ibang accounts na online na may laman. O, di yun na lang gagamitin. Ganun.
So, thank you for watching!